Veel groente daar gewoon niet. Bloemetjes. En bonen. Ja, bonen. Mooi hè? Oh, ik heb nog een bak sla thuis liggen. Zelf. En ja, we hebben nog eten van gisteren. Nog gisteren of andere dag? Ja, ja. En heb je ik heb nog sla als je wilt. Wat? Ja, daarom moeten we snel. A few moments later. Yung chef ko. Anna is a chef today. A very kikai chef. She's gonna make me waffle. Okay. Which one do you want? I want this one. Yeah, I like this one. Yes, please. This one and this one. Uh-huh. Yeah, I'll wait for your waffle, yeah? Yeah. Thank you! Yan, kumusta naman tayo ang nanay nito? Ngarag naman ang nanay. 5 na po dito. 5. Here, look how Sanchez put out. What's that? Sanchez. Ah, Sanchez. Yeah, for the waffle. Ah, dus hoeveel kost die? 2, want er zijn 2. Oh, 2. Maar dat hoeft niet als ik klaar ben Ah, met okay. de tosti. Hello sa inyong lahat. Welcome sa Palibot. Nag-intro na po ba ako kanina? Nakalimutan ko po. Just take them back, love. Just put them back sa sa bakyas. Oh, 'di ba? Grabe yung background natin, yung buhok ko na emphasize na kalkag. Palagi ko pong inaano yung buhok ko sa work ba, nakaganito kasi bawal mabuhukan yung syempre yung ating mga produkto doon, mga gamot pa naman. But yeah, I'm done with work early today. Pinalabas kami ng mga 1 hour early. Nag-asil kung gusto ba naming umuwi ng maaga. So sabi ko, okay, uwi ako. Sabi ko kasi dito yung anak ko eh. Free si Ana, di ba? Bakasyon pa. So pinick up po ako kaagad na aking father-in-law and dinala ako kung saan naglalaro si Ana doon sa park sa kabilang town. And then after that, we came home together. Hinatid po nila kaming dalawa ni Ana. Silang dalawa talaga ni Bianan. Yun. And nag-coffee sila dito. Nagchika kami ng konti. And kakaalis lang po nila. Si Ana umiiyak kanina. Ayaw pa uwiin yung lola niya. But she's okay naman. She's like that these days. Not only sa lola but sa amin din ni Ruth. It's okay. Mag-mix out na siya. Thankfully, naglalaro lang to nang walang problema na siya lang mag-isa ba. And she also plays well with other kids and she easily makes friends. Like kahapon, dun kami sa McDonald's, may nakalaro siyang bata. And what's the name of the girl yesterday, love? Do you remember? Lindsay. Lindsay. Oh. Lindsay yung name. Gahi, no? Yun. And sabi ng bata, pwede ba tayong mag-hug daw? Kasi hindi na sila magkikita. Or nag-goodbye na siya. Sabi niya, see you next time. Pero hirap naman makita yun. Hindi naman kami nag-exchange ng number ng nanay. Talagang naglaro sila kapon. And sabi pa ng bata doon, ano daw sila? Friends na daw sila. Ana can easily make friends. Yun yung happy ako. Kasi hindi siya katulad ng nanay. Kasi mahiyain yung nanay. So, yung nanay, ever since, naghihintay lang na na kausapin ng ibang tao. Depende naman, but most of the time. Ka-pretty man aning palangga ni mama. Ay! Nag-camping pa, nagduwa pa. Saan naman yun? Yan, mag-transfer tayo dito sa, sa camera. Yung sa DJI natin. Ay! Pasensya na po yung background natin, no? Pag talagang weekday, na busy kami ni Ruth sa trabaho, hindi po ako liligpit-ligpit ako and si Ruth din, pero hindi ko po siya chini-check or talagang sinistricto na kailangan nakaganito na maayos at hanggat sa nakakapagpahinga ako. Yun. Kaya bukas, day off ko po bukas, may time akong put away ng mga stuff. Kasi ang dami na namang nakapatong dito sa island table. As much as possible, ayokong may nakapatong dito ng marami. And also yung table namin doon. Pero ganito talaga ang buhay, guys. Sobrang busy ko po sa trabaho. And pagdating ko ng bahay, burlogs na after dinner. Talagang pagod na. Kaya,
try to be nicer to myself na hindi na mag-ano ba. Hindi ko na pa-pressure yung self ko na kailangan linis lahat. Ano na. Pag may time ako, okay. Pag wala, wala talaga. But yeah, may ano po ako, may goodies ako from Oli, yung aking colleague na may-ari nung Mama Merienda. Yung kanyang website is www.mamamerienda.nl. So, if dito kayo sa Netherlands, paki-check na lang po. Or, i-insert ko na lang pala sa description box para maklik nyo na lang diretso. And, kasi nga, magkatrabaho kami, so dinadala lang po niya yung mga ino-order namin sa kanya. And what's so good about her, nilalagay niya po sa mga bags na ganito, oh. Yung mga pang frozen goods talaga ba. Tapos nilalagyan ng ice. Tapos nilalagay niya doon sa ref. Kaso wala kaming freezer doon sa work. So nag-order po ako ng party size na hot dogs kasi paborito po ito ni Ana. And then may sweet pork longganisa po ako. And also may pork longganisa with garlic. So yan. Yun. And syempre yan, bumili din po ako sa kanya ng sauteed na shrimp paste ginisang bagoong. Kasi namimiss ko po yung pork binagoongan ko. So gagawin ko po siya sa weekend. Mapapalaban ako, mapapakain ako sa weekend. Anyway, yung aming dinner, rice, tsaka may dala po akong paksiw na gawa ni Rina. Dala rin ni Rina sa work kanina. So, yung leftover, yun po yung aking kakainin tonight. And then, mag-air fry lang ako ng chicken. Itong chicken na to, naka-promo po siya sa Plus. Na-try namin siya last time and we liked it. Super sarap niya. Ano na po ito siya? Flavored na siya. Naka-marinate na po ito. So, diretso na lang sa, sa air fryer. Mabilis lang, mga 20 minutes lang yata ito. And kayo po, kumusta naman ang mga araw nyo? Kung nasaan kayo sa mga nasa Pilipinas, kumusta po kayo dyan? I hope wala nang bagyo or wala nang mga lugar na binaha. Kasi nakita ko sa mga videos the past few days, yung mga lugar na binaha ba, nakakaawa naman yung mga apektado, no? Anyway, hugasan ko lang po muna yung aking air fryer kasi may ginamit kasi to last time and ayokong mangamoy siya ng, yung chicken ba, ayokong mangamoy ng iba. So, gawin ko po muna ito. Si Ruth will be home a little bit late because pupuntahan niya yung kanyang parents after work kasi may ibibigay siyang importanteng document daw. Yung ating aling maliit ay busy sa paglalaro. Oh, Papa is already here. Deze is een beetje groter. Ja, dan Dat is wel open. So, I'm gonna make that chicken. de kleurtafel pakken. Ja, ik doe even omkleden. Kom maar Dan aan. weet je wat oma en opa gaan doen? Ze gaan voor mij een cadeautje doen. Schatje, Echt, hè? schat, ik heb deze Nieuwe, voor jou. kijk. Misschien Vind je die lekker? Ja. Ja, straks. Even eentje nou als je... Nee, maar we gaan eten. Ja. Dat was not smart to show, dat weet ik wel. Eentje. Gusto nang kainin yung breadsticks na binili ko. Ay, Diyos me. Yeah, it's okay. Oh, tomorrow on Saturday ba? I think not. Oh, je hebt weekend. Natuurlijk, hè. Ik heb 4 dagen voor dat. Je gaat promotion. Ja. Nou, de mensen kind, vertel je promotion. Wat wil je zeggen? Huh? Wat wil je zeggen? Yeah, we talk about it later in our report. Papa, Ja. luister, pak een kilo lekker maar wel. Wel, deze maar niet suiker. Dat is geen suiker, dat is de broodkruimels. Dat is een beetje broodpoeder. Weet je zeker dat je hotdog wil hebben? Wat? Hotdog. Wil je hotdog? Ja. Weet je zeker? Ja. Hoeveel? 10. 10. Hey, that's a waste lang. You know, you're not gonna eat 10 pieces. Ah, bantay bitaw usika nini mo ha. 5. 5? Sige, 5 na lang para sure. Kung kuwangan ka, punan na to.
Gusto daw 5 daw eh. Bantay bitaw ng bataan ni musikan ra ni ba? Yung sausage dito, binoboil ko po muna siya ng konti tapos bago ko siya lutuin na sa oil. Oh, it's nog niet klaar. Ik moet deze nog koken. Unsa ka oy? Kakainin na sana niya. Unsa man yung bataan ni bito. Heb je al kusje gegeven aan papa? Ja. Ik heb dat niet gezien. Weet jij dat mama praat veel Nederlands op het werk? Ja, daarom moet papa met mama Nederlands praten. Toch? Maar met Anna. Nee, maar met Anna Engels hoor. Ja? Ja, goed. Sa work po, napapractice ko talaga yung Dutch ko kasi yung mga kasamahan ko sa umaga, mga Dutch po sila. Marunong sila mag-English pero tinatry ko talagang makipag-Dutch sa kanila. Tapos sila din naman, and very din sila ba, considerate din sa, considerate din sa level ng aking Dutch. Kaya nakakapag-practice ako, buti na din yun. Kasi sa bahay, nakakalimutan nyo na mag-ano sa akin. Mag-Dutch sa akin, nire-remind ko pa siya. Yung ito, hindi ko pa kasi ito kakainin yung longganisa. Ano ko po muna, i-freezer. Yan, i-freeze ko po muna. Ana, papa sa Anit Bella. Agoy. Ayan o. No, it's nothing, my love. Kailangan na talaga siyang lutuin. Otherwise, masisira ito. Tingnan natin yung... Ay! Okay pa naman. Pero lutuin ko na lang lahat para okay na. Kasi si Rod hindi naman ito magra-rice. Ako magra-rice po ako. Ik denk we hebben nog komkommer. Oh nee. Komkommer is opstartje. Ito si Rod, dapat pumunta siya sa bahay na diretsyo ng tatay niya. Kasi sinabihan ko na din yung parents niya. Tapos na ano pa yung isip niya na hindi pumunta doon diretsyo. Talaga siya. Naghihintay na yung mga matatanda. 180 degrees lang po tayo. Taka babantay. I-open ko siya every now and then para sure na hindi masira pa. Transfer ko po itong hotdog sa freezer bag. Kasi na-open ko na kasi siya. Tapos ibalik ko din siya sa freezer. Ayan. Nagbo-boil na po yung aking hotdog. Tapos yung rice namin, initin ko na lang din tayo. Ano man, dito pa na may rice pa ako. Mag-fried rice sana ko, pero baka ayaw nyo rin naman ni Ana ba. Masayang. Masayang lang. At anyway, tapusin ko po muna yung niluluto ko at balikan ko na lang po kayo. Una pong kakain si Ana kasi yung food namin nila hindi pa ready. Minsan lang siya nagkakapag-hotdog kasi minsan lang din ako nakakabili. Gustong-gusto niya po kasi parang nasa Pilipinas daw siya. May cucumber siya and rice. So, yan lang yung hapunan ng ating aling maliit. A few moments later. Laro pa sila ng tatay. Oh! Guys, yung nabili ko pala kahapon ng mga fake plants o dyan ko nilagay sa ibabaw. Okay ba siya tingnan? Or kailangan ko pa ng isa? Siguro isa pa no, tapos i-move ko ng konti dyan. And then, maglagay din po ako dun sa taas. Nakapag, ano na po ako dito, nakapagligpit-ligpit, naghugas na din ako. Kumain na din kasi kami.
ano na dito. 7:20 na po dito. Pasensya na niyo yung pagmumukha ng mama, no? Yung aking, eyeliner. Nag-smudge na eh. Wala na. Ngarag na tayo. Ano na kasi? Past 7 p.m. na. Agoy, yung mga laruan ni Ana, oh. Uy, ano na. Naglaro sila ng tatay kanina eh. Mamaya, pagdating nila, ipaligpit ko sa kanya ito. Okay, kakaalis lang po nila kasi mag-grocery silang dalawa. Konti lang naman kasi mag-grocery din kami ni Ana bukas. So, nakapag punas-punas na po ako doon sa kusina para bukas yung floor naman yung linisin ko tsaka yung ibang part ng bahay. Magda-dusting po ako bukas tapos magpunas-punas. Tas, syempre, vacuum tsaka mag-mop. Kasi minsan na lang po talaga ako nakakapaglinis ng maayos dito sa bahay, guys. Kasi pag napapagod na ako, mag-ano na talaga ako. Mapapahinga na po ako. Kaya hindi pwedeng, sobrahan natin sa... Hindi naman pwedeng pagurin natin ng sobra-sobra bonggang-bongga yung katawan natin, no. Kasi babalik lahat sa katawan. Kasi nga, physical yung trabaho ko. Whole day, lakad, tsaka buhat ng mga bagay. Although, hindi naman masyadong mabigat yung mga binubuhat ko. Pero, gaya ng palagi kong sinasabi, if you do that the whole day, so later on the day, or pag-uwi ko, feel ko po yung pagod. Yan. Dumating dito si Bianan kanina. Sabi niya, nagtanong siya about dito sa bahay. Kasi alam niya na magpipintura kasi kami dito. And naiintindihan ko yung binan ko ba. Kasi gusto niya talagang tumulong. Pero kami kasi ni Ruth, parang gusto namin na kami lang ba ang gumawa. Kasi gusto namin na involved kami sa ng bahay namin ba. Pero yung binan ko kasi minsan, sabi nga ng ni Ruth, parang sumusobra na din minsan ba. Honest lang po ako, no? Ganyan. Sobrang swerte ko po sa mga biyanan ko, syempre. Kay palagi po silang andyan and tinatrato talaga akong parang anak nilang tunay ba. Pero gaya din ng sabi ni Mister, minsan parang sumusobra na yung ang thought is like sila na lang palagi ang gumagawa ba. Kaya naman namin po. Pero minsan hinahayaan po namin sila kasi willing silang gawin ang mga bagay para sa amin ba. Pero masaya naman sila dun. So, kami din, masaya kami na ganyan yung treatment sa amin o sa akin. Pero minsan, di ba, if you can also relate, pag minsan may sarili na tayong pamilya, gusto natin na tayo ang masusunod sa mga desisyon na gusto mo na kayo lang ba mag-asawa, yung mag-decide, yung ganun. Of course, open po kami sa mga suggestion or advice nila kasi nakakatanda sila, tas pamilya din sila. Pero may mga bagay kasi na na parang mas okay na kami lang. Yung ganun ba? Pero anyway, swerte po ako sa mga biyanan ko. Kasi nga, gaya ng sabi ko, they treat me like their own daughter ba. Yun, palagi silang andyan para tulungan kami, para lalo na kay Ana, sobrang swerte po ako na talagang andyan sila para kay Ana. Pero, syempre may sariling buhay din sila, no? May mga plano din sila, may mga gusto silang puntahan. Yun, kagaya tonight, kagaya bukas, aalis po yung aking mga biyanan, may bakasyon po sila. Tapos, yun nga yung minsan yung na-uncomfortable ako ba, no need naman na bumalik ka agad sila, sa Monday, para makapagbakasyon sila ba, pero yung iniisip nila kami, kasi nga walang mababantay kay Ana, ay, nakakahiya minsan, no? But yeah, swerte na lang din po ako na andyan sila palagi tumutulong ba. Sila Ruth kasi Ana, maya pa yun sila kasi nagbabike sila tas marami pa yun silang chiburitsi doon, magpili-pili pa doon si Ana sa tindahan. So matatagalan po yun sila umuwi. Hindi na lang po sila makakapag-goodbye sa inyo, no? Maraming salamat sa panonood and pagsama na naman sa aming araw. Buhay pamilya dito sa Netherlands. I hope okay po kayong lahat and see you na naman po sa susunod na video. Maraming salamat, Tuy! Mush mush babush!